Sobre adua timan ay taguyan na sanggimo. Sobre 2,440 2440. Sanggimo 2440. Ada si 2440. Pada sa mga subkapunan ang gaya mga sadaka. 2440 isa. Ada. How to 2440. Hindi ka ko, tidak. How to. So pada sobre na amay, ada last na sobre lima, ang lima margas. Last sobre sa libo itago 889. 889. Sobre. Ada si Marjan din Palawan. Sama na yan, nabi Alpasyan, ang batal sa pag-aisan, nanayaw tanong. Turong kayo tutugan, kaya patang. So, syaitan, ay, kung yung kaya nagkatalo na, di man yung madibigtalo niyan. Kung naman, sa uket, by all means, bapian ito na uket, asa na madibig, pabina sa kanya, kaya pagpadakan niya sa iko, naraka. Ya kay sana, ya ka na wasugo, sini kumiyaw na wasak. Sini ko kaya pagkanaw niyan, niya nagdas, malumautan sa masjid, di mabagunanuran, malimutan. So, nilusok niya na kirot, namin idulas, ni ilambit, na niya laga. Magaan sumagaan, na niyan sumyambi. Sini ko kaya sambi yan, kumiyas kusik pa sa masjid. Na sokya pa kaumanyan, o kaya dulas sa nun, na minidulas mapuruman. Na ayaw siwayan na mindulang uman, kaya niya maswakto, na mindulaan, sumyambi. Na siya ko itatanong ang kapagukit niya noon, na ay nabiyay niya ba na kayo na sa katawa mama, na kiyakta na niya katawa mama. Kiyakta niyan ka para di minulas, para di milabit, na inidulugian ko masjid. Kumakaw na ko masjid, na tiga niya ko to mama dalawa mo kay idulugan kong ka nasitan ni sumuyang na tigyan na diya kong sumuyang tigyan na ino ka din sumuyang na tigyan na syaitan ako man na tigyan na upama ka syaitan ka na ino akong koto tumang isisadyang kotoa kaya nula sa drakan na idulugan kong kasi sadyang kaya masjid tigyan na para ka tumawan na ka na sa kanya ikiunawla si sadyang kotoa kapirpang ka. Okay, nang pagaling ka mirpang, narinilang ka wala, narinilang niya sa pamilyang ka. Ikadua, kamerpang, narinilang ka wala, narinilang niya sa mga seringan ka. Napiadang ginaan ko, ubaga mirpang puruman, kay kupa kay ayag narilan wala, na sumiso, isa ka barangay. Natumas kamoy karinilan, adisa, bagkarina, yagyan ka, yaman na lakaw. Dito, wait, o syaitan, aprendido kita dunia, kaya dito sa promisya si ito Allah. Ini sumaya na ibat na din ko Allah. Kataman sa video na watingin ko Allah, kan video na kan sa mga uri panata. Ni sumaya mang gusto Allah, ibat at tingko Allah kung manangakan. Na gusto ka na ito akan, kataman mang gusto pupa mang isiran na sa sarila, na prila ang kusiran. Okay na kaya na mga tawa, kaya ba serious sa kapamangin sarila. Saya naman, saya na mafia ang bidang. Amay ko may po sa Ramadan na lagi tumagabidam ka sa ginawang kakyahinaan kang Allah. Ngayon, nasabak ko kaya panaguntaman ka si sadya na iya Ramadan.
Ano muna tanong? O ba may lang so kaya paruma sa tanong? Mana ang umat tanong ni sosok ko sa itan na kena na umat tanong yan. Ano to? Zero ko mga dato. Mapupos sa Ramadan na siya ko 1 week na hindi sibuyan. Sama no to? Nabiya ka para nun so kaya pagamalyan. Ada pun nagkiraot sa saulan, nagsunod sa masjid. Okay na sa ikadulan na kaya lumayan, taman sa biyada o masjid. Ayaw na nagyang ko ito, kaya rin ang kamo. Nakataros na ka, kaya kaya Ramadan na training ngayon. Pag-training ang tanong niyan, sino mga amal tanong ang mga pipya. Dito na yung tanong, apiya pag-tepos sa Ramadan, taman sa mga sa isa Ramadan. Ilaman, mapupusan niya kaya Ramadan na 2024 na dinay kasoy. Dinay balingan, taman sa bangkitan sa dunia. Isang day ko mga Ramadan of 60. Saksiyan niya ng tayo niya gumalon. Saksiyan niya ng tayo ni Mindino Maseron, ang tayo niya ni Minaron. Di ka pipikiray kay pipikiligin ka na ubang ka di kilay. Bapiya pa diyamis ka no katawan. Bapiyamis ka no di magkikilala. Diyamis katawan sa mga ngaranyo. Okay, na din na sa katawan mo, inunta na pisulat ng mga malaika ko Allah. Siko, mga amal tanong ang mga pipiya. Sumanso Allah na yun nakabayayan na karinaan tanong. Ayaman anas tanong ipipilila. So Allah na makapaniat tanong sa mapya na isulat na isa mapya. Na umanggal kong tanong sa mapya na times 10 kapag kaya mamanit pitogatos. Ugay no makapaniat ka at pagkal magkasama ilaman na kaya pamabida niyan comparison na. Ang tanong na tangkad sa ginawa tanong ha. Malarkit tanong ni Masoma. So Allah na inna rahmati taglibu ghadabi matadatin wala astoli mo akan natatabanin yan so marangitahan. Kau man dia kaplan di wala soli mo yan na gusto marangitahan na dia tibo biyan kita na dunia. Okay, na kay mas mala soli mo wala ay so marangitahan. Ay instruction wala si mga malaikat at surat tumapiya na open so ori pa wala na makapriya. Ang priya intention mo ya kapikir. Sa mapya na isulat sa mapya. Okay, doon ito man yan, lagyan ko pag-ialin tanong at tagkapan sa mga sapulo, taman sa mamalik, pitong gatos, kapag kayo na, bigay rin hisab, ay man na, di ka ko ita. Dito sumapil, na sumarata, na makapriyat ka sa marata, na uli na mitaros, na bulasan ka, isulat na mapya, uli na mitaros. Okay, na umitaros ka, sumarata, ang galpot ka, na isulat, isa amarata. Sumapya na times 10, times 70, times 700. So marata na isulat na isa marata. Si sadya ko pa isulatan nun na magagol sa isang malaikat di ka pasin sulatan. Ayaw man na patumat mo nan sa ayaw niya may yabati tanong na dahil na punayaw sa 6 oras na uli ni tuba o di pamang ni sarila ko soldo 6 oras na mautupan kami surat sa isa marata. Okay, na ko tuba mag-istighfar na Yes, dito kisulat. Dito, ay kapag-abibinta o ganito kamapya. Ayan na anak, na sallallahu ta'ala, na kantor kita nung kamaligulo. Katan si Ali Marjan, katawan na kan, kinabasakit maniguman pa kaniyo. Isa budyo ko syaitan nakaperang. Inuka pankarang iti kami ang budyo. Ito din yung budyo. Kaya material ka o syaitan. Ito si Allen Marjan bin Balawag.
Dia kakali mo nga, pagunutan na yung mutuwa dia namumon, si Ustad Lakib, si Ustad Hosni, Miss Court Paluto, Sumaldabi, Miss Court Paluto. Bakit sino tanuro na yung tanong biyaman pa ka? Naku na kamal pakilipon na. Mangudapan. Benda yang mapya na dito din makadagod. Bay di Loksan, bay di ikinaman niya di Babya, bay di lang di kuya niya na gawin niya, yan yung todo. Dito tayo kakakira di Garide. Uwan. Aw kakak, kayo mas maguda pa rin. Nah, alhamdulillah. Bala sa kanunga, bala sa luka sa mga ulama tanong. Benda yang mapya, nabugad tanong sa matanos mapya ang pamamantiligan sa isa ko mga ulama kung panay isang awatan, okay, nasabak siya kung panaguntaman siya kung da'wa Islamiyya, niya kataling umartano al-alim Marjan bin Balawa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa 'alaihi natawakkal. Wa nusalli wa nusallimu ala man la nabiyya ba'dah Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa iko kaya bati ako ko salamakan baganing ko Allah aditano dan matag mo papatay uditano mataang sumanaw salam akalilintan limu nakaparakat si sagyang kaya dunia udara katanopan kakalimu mau papatay ayam mana nasi kumasa kapakan balingan tanong sa alungan na mauli o kapakapan tawar katano Allah o kasurga niya Allahumma amin. Babangnya orang sa maaf sabab sa guru akan untuk nabi itu kami ayat itu yang nakit bertiap apapun paganya muhadir apapun umum sa marawin na istimit ng kurasa kaya karangan ikadua na itu din tugawan isa ka gagawin na puna mo sa Davao ada ko din toro lang sa padang na kahit mang po gagawin na sumiyagod ako panusika makapupunaw sa Buldon sa isa kaya kaya ng province di ako makusawan ay napun bugan na stress nakati hindi at magyapang sa mga sopa nakati ako kano pa pangaliakan sa ubangan sa nawa pamrami sa bagroon na
gugunan tanu agyang kai yang gugudan tanu ipendair tanu gugudan mga ulama kalok-kalok na sororok paropan na makampakulot na sokot toroben na makanaw na sotomatang kiri na makasarampang na sotomataniko na makasamor. Sudah masih buka pakatesan na gandawang kita daw yan. Mga bari, mga dato, iman tuwai naupamakap ko kay barat na sokya buda sangkaya agama sangkaya tandayo saulang sangkaya iadenang kaya Islamic Symposium at tatandingan ng Idiom Malabang na para tayo ron na upamagatido ka na may mamakinig na may baliwan na master pagama pangitaw wala ito. O ganin na pagpamangan niya orang nagpulungan sa mga pakawagan na kasusuntan si Ikog yung mga ulama na paganayon na daw yung isa tapik. Nasa mano to, nasa unik baya-baya. Anto na yung gugudun ng Quran. Madidipikan wala na iman to nasisitan sa kaiyamulan-ulan Ramadan. Aw pamakamay ilang kayo na sumyaw na tigil na ika-25 tuwagupito ika-20 na sumyaw rin ika-20 na gupito na piyada araw din na mag-andun na magudas katawaron na dapewi sa ako at yung mga loks sumagkaling-giling yung masa lagi daw dia meninggal-gedaan na so kaya pa mo siya taksi last year nakatawaron na yung matoy madidikang niya sisita no sang kaya bulan Ramadan nagyutos riprupan at kinanglan na miyawid tanwa akan ang iyang kaya panguasa tano o alaan damanaya ikatarimaon wallah. Kau bebun na iniakaw matano sa maurya alungan na miya tay na umus na miya tay na manakaor na doon na iina manakaabala sa buong wallah. Nagyutos subasaw mga umangan at pagandulus si sinambong nakakapuran niyang buong. Ino to namiyang ang kiniro paano mga ulama ko kaya bubuday lang kuda ayat yang taman na pamamagayan ng Ramadan ama sasang duitian aing bagay na tanong wala aw mambu mamwasa tanong saya kapul sa itanong Ramadan na iman wahtisaban para ang paratihan wala na kuarap tanong si ikubalas wala na insyaallah na ibagay na tanong wala sudah ayat yang taman na balas pamalasi mo magbagay yung tanong na gato sa niyo sa magbagay yung mga ulama adong kunapin o surga ayat maranian na gano'n to sumaranian patanong niyo man babur raya. Pertama dulu yang ngarangnya babur raya. Kayak ngarangnya narayan. Kota bab na pintu may saban na. Oh, mewan ini itu babur ta'ala babur raya. Naik ada na pintu surga ayang ngarangnya narayan ayang buat pengau kitron na sumia muasa. Ayat yang penguasanya na iimpidan sebutan na iimpidan. Kenapa sekarang yang menguasakan kanokapan? Bahasa untuk tamran nama, na yang masang itu na bahasa, nami yang menguasakan na asarbu. Nasi kurlangan
Nabanyo ko din kataruan. Nagpa kaya makasorba ka na mukit sa supitan. Isaw na po ay nalwitan. Ikadua pa nalwitan ron na miyak kadak kalakyan na gawon na po kaya gugudaw ng mga ulama. Napitero na bisi kumana niya. Kalitan mo yung dodanan. Sabar. Apo sa Alyanso Ramadan. Na ayat-ayat po sa inyo nung naparapayan niya. Na ayat-ayat po sa inyo nung naarapayan ko ba na suwala na hindi rin wallas kung yung naanusan niya. Ang iso yung dito na mga parapayan ano. Sa pamalagyang kaiyak pamamagayan ng Ramadan, ang masasangkwit yan na upamakaban na ipagarga na ibad sa kapurwal na kadimatay mga arga. Korika, api ang inang po nga na narila, api ang bubudi ka, rila ang kawala, pakaisa, magpamasalan ang tamo ko. Nailayin pang, tumamagin gano ako, hindi gato sa nyo niya mo siya ka, huwag ilan na, huwag ako sa pakaisa. Berat naguman ka ko malo ko dumuk ke turuan sa tanang komputer ng tali. Lain naman ako na ya polisi mo na soda patakaw na nga dito mamagin nga. An kebisto pwede na lang takot takin sa kasasaran kong yan. Aw kita no si hindi mangos yan tadi sila mi magutong. Niya ako ang mape no pas isu to ba dunia mi kadang manapis oras ka. Nare, sama no tumawag rin wala na tabi sa mga ulama ini nga, di ba Peter wala no, datang nilang bisa papi, kanabuan dumapian na aluin tano, wanto na uno ni puasa, aasarbu, nagwanto na ay puasa, amia kaampas, nagwanto na ay puasa, anang barwa na ko pwersa, ay naraw ko pinili. Na si ko kapag mamangil doon na siya miyago ka mamaya, nasuti mo mga wata dapat na marunong ka o pilates. Ito na, nung nagkapilates ko na ginawa, ganda kasi ang sarko, niya kaapas, iimpidan, ay naraw ko pinili. Pag sa mga guru ayaw, paganayro na paganuin tano si ayat, kaya guguda po na puasa ang ano-apat. Puasa aasarbu na inibenturun o mga ulama na saumul umum. Puasa akalilig, puasa aginan imadami. Ikadua puasa mga urin panwala mga bai mga dato na saumul khusus. Na seikmang poka pemberiron na miya kapas at nunto na adun na sobraro ang miya kapas-apas kaya Peter akan na inaraw ko pinili asaw mo khusus. Upama nasi ko kaya kami ni ba kaya guguda tanuro kaya paya tanuro na saya tanubuta mana kabitan to pakalaya din na kepakaya maramatan sa ginawa ka. Ito na mga Dave, pero nasa umol na umong. Dapat ako, pag nyalingan na ikumong, di ka nung lima mag-isip na ikumong. Nakatiya mga ulama ini, nagdamang kasi, ayaw ko na patero na puasa asaw umol umong magina ni madakalami puasaon nagumi na kakakuman nagumi na kakaminom na mga ulama na inirang kapiranon apian ng dilaan nakasukap pagubayang kapilarulong pa ako kada daw. May ito yung qualification no, mag-itubo. Ganda kakakuman, ganda kakaminom, ganda gila nakaso darulong pa. Natotong sini mo, pamamagbakarebe lagi na ni puasa ayat iya guguda koron na 50-50 kapag pilior kapag niya lapas. Samanan na inshallah na orang penuh sa masukaman isu ini karang adlit pamanap pagulugan na pagulan depan ligabing depan uragan. Nare, ikadua mga bae, mga datua giu budira na giu temia apa sa puasa na saumol
posos puasa amia kapas pipurung-purungan na kaino tanaya perlombaan na pamamagilang kay kualifikasyon nagumi na kakaminom nagumi na kakakuman nagpiyanang gila na kasidarunong pa ako kapagbayang kau na ko kadadaon daw na inyuman kau na piyang pusang kasumangaan gaw takot lawas ka niyakan daw pamako ngubuda na miya ka riko kaya hindi umana siya butiw maruwa-uruan di siya benar siya putat saumon kosos kung mo tabihan budak selalu siya pipusan niya kung may pipusan niya kung minat ba kung apa kenapa? Karena kata ini kenapa? Maaf, biar pusan yang semangat gaul tak lawas. Kata itu sama pihak ngomong di monitor. Kira nak menerima apa tu deh. Naik sama untuk menakailangan tanah nama ilai tanah untuk yang gaul tak apa pusan. Nakataikman suku budanya tapi sama ulama ini paganairo na pagaluin tanaw si ina so tangilang ka yadag ka marjan ano dapat ba ale tunay karaya dia pikirwan na pagapusa so tangila ayat pa mamakilagan kami ababadkan wasiat na ayat pa mamakilagan ka na nabatiya sa Quran na gusto mga para sa kapagagama yuto mapia dapat yun maraya naariman ko na ikapakapusaw na di ka pa mamakilag sa haram ay sa abubudan niya namin ababadika na ipinayang kabuko kadadaon daw na di ka di imanang batambang ay dapat na naalala ka na tangilang ka sa speaker may tawad ni speaker na ba nagita na speaker ang may ito headset na di ka di pamamakilig namin ababadika na sa mga timsong yung dati ang gusto ka text-met ka namarata na nakataya mga ulama hindi kaya siyempre yung mga nakamano nakakaduman na lagi dugdo wag pagkili nakapwede lagi mo mga bulak na ka ay slow motion pa na agit na tinisugin na di kang video call na nakiyang parang ka naray mana yung ito totoo siniwan na nga gomay na may lero sa kanan naray isa to ikadua makna yang kukang bubudaw na basta mituna kasidaan niyo to dinasiyari o to araw patay modul dapat yun agrigan niyang puman pagagwi ka kapag ano ka umman ay mambuwa ay mong kaya nagala nawang rubing ka na namay ka nga siya monitor TV na siya nabun dapat yung maraya ko maalang na tayo may sagan na sa mga kaya ang pagarihan ito na dagun mga dukuk may mga piyana maraming sagan na sadla magagawa pwede mo maling kadua para pusa na mata aray bulukad yang nga namatangan aray naman na mga pusa aray mandaman ano bakit manipanatang sa haram ay dapat yun para na tangal aray mapanitan ako sa mga may mumusupat lo kubang kalipanantang sa haram natabiyag man sa mga ulama ini nakagaya ko gagawin na ko sa puldon kami ang siya tao namin ano yan ano yan inisyo ko sa mga ulama ubay na niya batiya akanis ko na kay mabuha marana kay mabuha marana may nauba so kapasan naukalawan ni ng beto hindi man may ako na halito na bilan buha halita marana
Kumayo di kamar na. Basta at tingin na ilay nakapagan na iso pag-ilay na nasunata. Nailay na kapuruman na makro. Nailay na kapuruman na haram. Namanya kabiro ko sa utang mga ulama tiyan no dito na paganyan nila hindi betul di urung pakatako. Biglaman puro penisona. Tama daro na urung na dapat yo. Nai maraya itu ba di panteng Sahara. Ale matona penigan apian. Lain taman hari bes tadi yang ada jauh na napili di siunyo na paparanganga. Nagaimana ka mamuilalat ka, pendewa ka, di mana tinggi na rin ke palanggangan yung sa kailangan tano. Wait, na usap na barang mo. Diskarte yan. Kaya mo to. Siya may katiga-tiging bantay. Ang ada doon, ya bumili ko na namin lang ito na patalas sa talandir. Nabaka pala kay. Kaya pati, kaya may kami ko, namiyara din ka siya. Urap, dalam membungkuk puasa. Ya tak boleh kan lumang suata. Kami kaya nakalaman ni Abi, obangnya doon ay niya sobara to berkay na kung atong nang mabubuya ni ini. Ada pati. Kata yang mga ulama niyo, pamangnya ko kira sa apa, dia lalu keluar ng buat television na. Ay man doon, naging television niya, kaya sola, na disati. Nasaan nagiging ron na minus na 1 ni pura maga na parang gagawin daw doon na ligan pagandang detaro ko pamilya. Nay, ikadua mga ulit na wala na bangat po saon na mananasilpon ka. Sobra kang sa television. Ay punayong kabuko kaor. Nadiga di Facebook. Nama bahasa Andongan nadiga di Mangros. Kalau ko pinari ko to malata ka dito man naging proseso niya niya ko magbiyo. Kay di mangubos sa tanong ginaw. Ginasaya. Ay ano ba nga bilog? Inaw na ipiniyong kombo, nabinggo na ang katidaw. Matay ka. Nari, miya karayat, alay, matuna, penari para puasan, tapi sa mga buruan na yun, sama na rin sa ilan na, ano na labon, pama ko tinggal, ay dapat tara, tadi ka kumana pagundo galit, sama niya na 20 days, sobrang 20 gawin na mata, na pitaruan na open, mana niya na labon, na close, katibagan na ipagundo, nakikiya bulog mo, kaya hindi, kolo ka na belag, miya katangan na ubi. Tunapan, para pagkuwasaan solema. Bili ako niyo wag video. Inalima ka ang kulit talaga. Para pusa. Marjan, ano man ikapapusa o na upang makasalay mapuro opisina o di na nagpumirma na miya bubulikan o baka pumirma nakapangla. May firma mo diti ang principal. Kau to so tip sila di pemendo na puasa na dia rekar kau na mambo babagi hati. Ada apa kan? Jadi bentar nih mau buat nabi olu na cross file. Nah ini ada kailangan na yang kana na limang kana mapakapusan ka salah di dede na yang koto abi ano ya tanoron na nakasandalo na tanto mga bae pakapusan ka adi upon mamumagaan din sa kapulindaan namya ka panuga o siringan ra aw namya makapapusan mga dadat Laya nga siya na so lalagdaan nila. Naghiulang pagkakakoloyatik. Natamang koloyay sa namiya bubudikan na bumunod mamutay nini na nakailalapis na iba nakaparealod na aatingan. Wow! Ang sarap! Pagin iba magpresentasi. Tagaw. Bakit? Video ka ng arano. Iba nga siya kumasakay tagaw. Ay, niya ka rin. Sama mo ito natin lo. Ikaw pa! Alay ka ito na ikaw pa ba mga pusa? Naso mga aitano.
Jadi patamurong sa. Ano ba yung kapagpus ako mga anggota? Di ba na papanginan na mo masok-masyon na tigaan na mo na. Hindi na nakawa. Abang naman siya pernah na umawit pa sa doktora. Kailangan na niya kaya duman na magpagadiwan. Alam mo ba? Mises, matabuan na tala. Kailangan na doon na mga pusa pangilay. Nauduligaw sa. Ale! At dumanayay ka mga pusa si sabihan kaya mga aitano. Nakakaigay. Ila yung gaman. Hindi di palago. Lago. Ya udah balinya nanti papa 3 rumah. Lari, siya putih. Saka laga. Kaya mo semua yang sa iligan nakasilpi. Nabiyan dalo ka na, grabe. O ba mga nayawa nga, amapita, mga ma-actress sa naraka. Nare, alam, tumanyaw to, pangapusang suwa itano na basta ada ipantagyo na sumuan, nabikadong pagulot. Kaya ibarat yan na adnak gawingan, adnak kasal. Hindi ka pagulot. Kalit na makawin na kayo gawaro mambo. Ay dapat ala. Kaya niya bulbul kadi-kadi ko lang ang masagi sa gitaro kang man mambo prampa. Nakbubutuwa ka pa na forma. Aray Muhammad na gitu. Bubutuwa ka pa na forma. May nangina nakarowan niya. Ya salam. Oh ya, wamay pa nakiyaling mangga. Yan na dekat. Tona penayale, namin yung manyan pernah di melaad demi ya berbudukan nama mimir pium pernah. Kami nos naisa kali terus. Nama bumi aswaya na pelala kau nama ni sabedanian nagihitungnya rumah lomu yang teden. Mana ini mga popol. Nakatip mo na mga ulak na ini yang mabuwakan ng mafia. Babae ko lang, si Owagal niya. Hindi ka dito pa kayo sa mafia merpio. O pa merpio mo ka, kaya mo parang ikarumang ka namang kaamisinan. Nakaipido mga panarin parang mamot. Nakanarapigo na kanin. Tuman ya dia lagi perfect para surga anak buat mamupuk. Yan buat ke sa sana kayo. Nay, maapano to, pero mga mo, kaya usuman ro na nasala api pero ang nang bebeto nga na forma. Au, kay ni man yan pernah nakabris. Api di pemasi nga namore mamupuk na di mamag-ismail. Kaya ko na perlaso. Kung saan sa kau di ko tang bisa dancing the night. Kau mga saudi nga namang merap-merap nga mamipos. Iyan lamun na. Nay, benar ya. So, katay mga ulamay niyo. Yung nga nakiya-ariatan, parang dibilang sa mga babae sira besar. Yung nga nagberis, eh kung magpakayanan, huwag yung utangin pa na naman po. Sasawa wag kinabada-bada. Ang ano ka beris? Kung manupurma mo, haram miya berbeda. Pwede namin yung sa pero bagay na nag-importante sa namin usay. Nay! Alay! Mato na pag-ipunin! Iyang ka na nadila ka mambo, napakapusaan ka. Kami ako kuya mga nadila ka kasudian, nadaat tolangon. Kami akan lumuluda ka pagkagriyan. Bagus lang. Dapat lang. Naupang mana kung gumamagirin mo, sama tamang ang ulul patron na radio ngari. Ang mga soro yan. Ay ibarat yang lagi dauta atau tongapian di dasung nagpagawin doon yan sa barabali, ngaliman o po. Yan na lang sa tontong. Yan doon masuk, kami doon yung barabali, nakalagyan na sa soro yan. Awidan niya naman buso barabali yan, nakalagyan di suruyanan si Antif dinago si Antif Marjan, kan silang mabrok.
maka teks. Maka puasa ka, apa di bedira ko? Nakikataw ko rin na misi pinar kay manto na mabitak man na ito ano, yari patande ko. Kakautok man na kay mapita na manu-manu man mamumi jujugawa ang mga rapatay mudul ay ketutan ni manto na maritis. Aya man na tidur ter mga na maritis. Tay matawag. Kaya tidur ter na mari anong litis. Senior tera na maritis. Nare, opi kukuru ya silang mana tingin ni mamipitan. Naik betul akhirnya kaya dengan sahawa. Amian nungsiran nagusiran membuat tomanaya timing. Nah ini puna ni rana kayak susiran saya. Apalagi ni betulnya nasi gitu. Naragi yang mengandung pasiran sampai dinda ibu binasa mutak pemimpin yang naguiran untuk rendah otomatis. Naipun kakak kuru bakaku muswairang ubangala anak kakuru bakasu muswairang musiringan iran bantuan kata na sumasan kalau bersih mananan mga tau ka mga bago kita na itu dupoy ano mambu ararapira Nay, sama nang malaurit peluang ya bedami pangapuasa nang dila ori peluang kakak dia ya dudentan wala iya butuh sa tigilu ka pangapusa sa mga ngundaw lawas. Ibarat yan upaman ada mga pusa sa tangila. Upang uta ka basa kanya ka pangamagin daw sa haram. Sumata ko, sulima ko, suayakan, supan, sudilang. Ibarat yan ito nagsikuswa. Baka po kaya batalan. Nakakaya mga ulam ini, sisa pure na nakakaya batali. Kamay ko na ako mga sawan na malo ka mong bumiya ka pamaganda. Nabagat na yung sa estradi. Pahingan na, kung mati pinabatalan ako Nagyaw man ang so kakasanadan. Alay, mati man yan, bos. Nagyang ka na ngayon naloy talon na uding ka na namaran. Uding ka na namapindiera. Naayamiya batang na subalas o puwasan ka. Ya ka rin? Ito niya batang na misi obok man. Sano-sano. Pagi ako gagawin na niyakapiyakiyap ka kami sa bulto na. Ang pengusiat ka na misa ka na masbag na wanke. Pag ganyan, iurubagi mo na. Kaya may lang naman mangasar na wanke. Ibigay may ako, anong siya na pinake, so what? Niyakadagdag mo, gusto hindi palakay, so question. Nay! Kung may pangaysa, ano yan yung unwan, ito na ipaderoon, na ikadua puwasa, paano ba niya? Ito na! Salmon omong. Pagkalo na, salmon uso. Salmon osos. So, kiyano yarok mo na, ano-salo? Anto na ay pagpumpusa ng lupa. Ano yung ano sa tres? Talo. Lima. Ata. Dagsongiro mo. Ay kung man mapulmo mo kami ka digalimang mo. Nayamiyabong ka nakakong. Kami bumuntak ko. Kaya napasano lang ito. Abuldo maribad na mapado. Nare, sama nito lagi mo kagiyubod ka mo ay kadua puasa na miyakapas. Inshallah na. Inapisa ka sa naginawa na pamagan na marinita ka sa tapi ang nagawita na inshallah na. Ganalinaw. Kaya ataw ko na baka mapuliwa. Dia kan mana tingin marjago gitu lang. Kaya patuwa na kata kami ang tiga ko. Kaya ito na, dia man ang gano'n na same way na mga addiction niya. Correct? Kalau ba sama pasang ilang muda, tapi ada rin nagsiit lang. Yan dito. Kalau ba sa artista biglas sa kelaba, tapi si salanan na, di mga di ko na miya bubig. Lagi di ko miya di ka sa nga nakaraw kay muda di ganito. Ay tatalawa po sa ang yuto'y inaraw ko pinili ng barwang operas tindus labaw. Tunay na talo sa umo, kosos, kosos,
kanian so kainom, dina kanian so makan, pianang tidak kanian so kaubayan yang tidak lupa yang ko kada daun daw. Tanong pa si tamana. Yuti pa ganyan step ano. Ino kasi atiyaman nakapagara yung tanong yang nakaubaya ko daw lupa. Amay ko namin yung tanong na dalang kumansabutan na. Kaya ako makasawanay na mister. Ako ipiligaw mo na pwede na. Nasuwa sa hardware na wala ka sa plywood. Pakailangan na nga yan, nakalatangay. Kasi biskit pa kayo ba tayo pag-uwi? Ay, may karoon siya rin. Na may wala siyong one time yan, mga tulad na rin pango siya. Kami yan nagawin sa nakay. Ay, dapat yun. Nainawa sa ginong-sibuto lang ati ang mga gurutan no, nanganan na kauwi ako darulupa na ilatanan, ayaw sa mga lokstan. Katiyak ko mga ginagawa, mapagyaman lang na si Haji Muhammad Tay. Bapak ada waktu minggu, ano yan yung una? Guminat, Mino, Kuman, sa pauwi ako lalo lupaya. Ito na ikapan lo, kapat, tiyak pusan yan so, ang buta, hindi yung pangalo yan, amadang lo to, ketamaman ron, tidak mag-memorize, tidak mag-bulo, yung tidak memorize, ada matang lah, ada pelatangi lang lah. Nay! Amin na ito na ikinapyan. Napiyakapusan yan sa pamikiran yan. Na inyuman yan o. Na basta amag yuto. Guminabag akuman. Guminabag aminom. Kaya nagigana sa kaupayang ako narudupa ko ka na daon daw. Napiyakapusan ka sa mga lupa lawasa. Na inyuman na ka o. Napiyakapusan ka sa pamikiran ka. Very good. O pa mga magyuto. At hindi ko pa lumataw ay pagdawa ka. Alin na ko na, pangdulo ka rami. Kung sila pagkapusa mo pamikiran. Dahil na naman namin agubuli ka. Hindi di pusa lagi na kaya ano yung tanong. Hindi di tripping. Benaran ka po nung mga muna kita tripping. Ala na tayo, mga gisa. Nanabagal yung tanong. Niya bubuli ka. Tiga di puasa namin tiga kabadiwan na sa mga loks na ira nakakaigay na nag-ilaw na sa timayras. So masanda mo po sila. Ana di tripin. Ubong-buko na si principal. Ino mga di ubabatu yang anak masabi. Hindi mga piye na may abubud ka. Nyara siya po tiyo. Ino mga dia, mga bakwet saya ang nabal sila sa mga tao na psikat siya, mga kreakwan, niyakang balay na, mata ka lagi yung yung panabumbul. Ito na mga dayo, kita kapakaway lang siya. Na, tayong belangan, at ibar ka pinarwaro sa araw, bang kani tripini sa marata, pinaka-minos na yung nagipag-imagina na so doon niya. Kaisa na nasipato niya marapiyaya, at na oras, naradangan nilang sunangit, kadiran di perumurudan sa taman sa mga jeroiran. Akad na namin, nadangkay ni adna aribat. At yung mga ulama ini, salat tanuro, ginan manangan ng mga kaadwala na si Korwal na di ka pa kayo mga di pangumiti. Kahit pipikiran na, inupulinadwala ka, nasangan niya hulunia. Yure? Nakaisali ka na lang ng awag yung bado na panawin, ay ipatang niya ka niya pwede sa rada. Ano niya rin timba ko? Ano kayo naibigan? Nay! Sama no ito mga ritual pero manang kailangan na niya kilatis tano sa naginawatano o yan yan nagyang kaya Peter wala nakapamamagin lang huwag naman apato tanitan na ini pendalay nun ino to nasitma mo katumuguda ko ron na kinang tanong suwago ma inusakan na isakan wala yung ipagantisan sisa diya nga malabang sisa diya nga diya na may Islamic seminar tanong suman-suman tinanggan na suwago ma bisi ako kuman sada mataw na subagan yan bubad na tayo pulo nila ako man pulo ya kau nang bubad na po araw nari para isilan na yan panababat siya nga tapay lang na pagigay lang ng pangaiwan tipe pantagtano sa mga kapagagama sa ano siyo si ano ikano po mga wagib ko sa bayang sa kalong.
Panagway ang pinawawali na dohor, asar, maghrib, isya, soba. Kami siyempre yung sa dohor, nang kaniga-niga siyempre yung nawajib at salah. Na magalo yung ano sa tanggap. Niat. Kung ako to? Niat. Niat. Kung nakakaniga doon? Abdal. Abdes. Isabot na sa lain-lain. Sama na nakakaya mga ulama hindi, strapping nga naman. Kasama na nag-iabisto ang alum na master nga nila siyempre yan. Ngayon ito, nakakaya mga ulama hindi. Ito na, iwagi mo samboy ya. Napitirin na niya. Kanabaw tawagi. Master. Ang ito nasorot, nakakaya mga ulama ini. Katawan ni Minaw naman yung pag-isip. Babagoy mga ulama na namiyad na multa ka ang Department of Education na isang lecturer. Yang betul-betul nandodor pa na hindi siya ka na yan. Nakiasak-sak pa na akong division sa Pilipindent. Tanya mo ni Katero Nakaibutero, napias ka niyan, namiamin yan, niya Tayden. Adi mo di siya bayang, na diyan na katawan. Katawan niya, wati ang mga ulama ini, ino kailangan tanwanan. Kakati ang mga ulama ini, na umibagak suwagib, na salah kawakok ko man yan. Na umibagak sorok, na salah kawakok ko man yan. Umana ko. Madidi, kailangan nakapamangutan tanong, yan ang labang Ramadan, inang miyara ito ko. So may uri na 3 days, so may una na 2 days. Kaso may una na makita na niya, ta? Ito sini mana? Ano man naman ay pagumanta na ron? So Ramadan, mga uri panwala na kailangan na pamamakutang kakararaguna. So Ramadan na pamamakutang kakalalagoy o pamakat business. Na pumakutang-tang, nalaboro na sita mo sa gaya, tunay-iban na asral awakir. Sa pulo gawin anambak por Ramadan. Nakanoto, pumakutan o magpagkakataon na rin. Nati, sama na ito na ko, mutahin mo sa itaran na. Ari, may ito, bisaya nyo man. Pipirwa ka naman sa inyo kabudawan na kailangan nakapamakutang tanong kawas iya. Nakaisini mga sagad ko sa ragon. Nadudun sulay na tulukadar. Ang makaisapan nakasagad ko sa ragon. Aron, minipantag sa pinitoronan ko. Quran. Sa ano si? Miyaka pirami toron sa Quran. Miyaka? Ya isa. Tayo matawag pun. At yung mga ulama ini so Quran na isa akian udo ng mga ulama na may katlo itoron. Pag na itoron na lay na tol kanula kaya pantaganon na makapupuong kuwala na inuit kulaw makpod. Na initoron peruman na buong kulaw makpod na inuit at mang pumurya langit ko dunia. Ikadulo to tumuron. Na yung managya pantaganon na lay na tol kadal. Na ikatalo na initoron ko na birgit istante nga initoron ko namin na minipantag kulay na tol kadal. Babay iso ano na diyan natawa, kami akan naman din. Nay, pamamakutan, inuto, na tiyawag tanong manaliw na, yung niya nabuwa ng mafia. Ya bagyal khair, akbel, hey, mababaya sa mafia, bakuruta ka, sarang ka, padamal ka, ay manto na Ramadan, nakaralaguna, upang na kasi, ukat pagabla kasi, ukat pagbugulat ang ron mga uri, wallah. Pitirwa ng Nabi, bakurot ka. Sarampang, digabul ng tatang kiri, kala malaya patang kiri. Kani serumpangan, Ramadan na isa, kani iban na pinggol ko kuno Nabi na babatiya sa Quran, karon ini turun sa Quran. Sama na yung babay kulay, nabus ka pagari kulay, niya kapira ng mga tamat. Sekali isa sa ginang o pamarami nga ginang nga kayong pula nga pula sa o pamangagil sa pag-isa, iba't isto kisi barata sa kanya, pira nga mga tamat, kapag pamarahan na kualay.
Miya kapat. Pagin ibadah sa Quran ni, nanti kami miya kapat. Ino na ito isiwan na mga tawad ang Quran nila. Napiangayayaan na nabigula. Nay! Diyo bisa betul mo na yung tangaron ng ulit na wala. Tiapa naman ko, pag sa mga orang ini, yang kaya kapamakuti sisa mo to opportunity, masalah kebudawanan. Ada namanya panutur, pag sa mga guru ayaw, dia ko garibat na ayang karanyan na sobat ang benbawa. Nabigyan sa kanyang sa opportunity. Bigyan sa kanyang sa panganib. At pangalawa, nasadin sa panginian na ibagay oleh Allah. Pamasa sa panginian, example na utiruan yan ibarat kaya Allah na dia kasih ponang na berliak budawan na berliak budawan. Ini belum untuk Allah kamu mulai. Hei, tapi sama ngaburuan lain akan dia ko na mau to atau kawan niya nagbigan wala sa kalawat pangni. Namanya kau masawalay kubudanon. Namelay ko ni misis yan. Bala yan ako tapar masaya. Pamawa na isa ng sikaluman yan. Bigyan na mister o pamakasi sa walo. Lagi dukis anak ko nga budan mga gabi na doon na yakapipiyal inaw nga. Oleh ini sebenarnya ada mana yang tinggi di kapipiyal inaw ko ibigyan na ko wala sa pamamagayanan. Talo, nasadin sa panginakan ko Allah, na imbagairakan no Allah. So yan doon naman mga darudupa yan naman mga dito na bang makaban yung babaya pato. Natigin na mister, ubaginan na iba't mga di ako lumagyo, di ako sa isa. So at iso di tadi kang ginawin, ang nakalawa panganiman na di ako sa isa. Ino mga bay na, mga bay, yang nabas kanwa, na malutan o paganda yan sa rasa mga utama pagulaw lang. Matiti, so kaya dito niya na-approve. Di ko kaya rasa isaw na, di na ito may pangin na. Tigyan na pangyang karakang wala ang baloya ko ang tae. Dagnalawan yan upama. So ano, ya Allah, so darudupakan para tay-tay dengan aku kung baloya dadaulan kapag naman sa sampila mama anak ibu mga dogs niya katay-tay anay sa sandang po yan masipre lagiwan na mudil so kaya yun to niya nakaimati dun to na bugari may balik taat kaya nabayan udah to kapag nga rumah niya mapano ba? Ya pagigil niya na nakaroman yan naso kaya to gawin na rin mister pira niya usahin na paano pira isa niya usahin na isa so kaya dito rin ang misigat ng labarit so darudupay gilang na kebayaan ni sir naso kaya dito mo niya kiyoto nagu kararang iti na doon ang pangini na doon nagutakan na yun ya Allah kung hindi mo na aso karo mga nabali ang aman na aso tangyaran kita bukman belo ya sunco aso na takli ke boya hindi mga kubot piranya usahin apa ini dua so kaya yun yung mga pagarian natin niya usahin subuh pangin niya walang bau na isa miya ka isa kumana tutulun na miya ka umat manariso mga matayan na yatutul na penggurau pemiran siya maira kaya ini song kakiran ng mga dayong iran na si Pesyaga ya ada ina suduaso nanapang niya digiri amanya na uta tarima na bumang ni na terima miyari ko na penggurau ni sewala na tingin dedi o mga dayuan aso mo suinar naman na aso tolak man ini aswa so kaya na dunia ito nagmana na bulupang nila nagumata mo na ilangat na pagningur na para aso yang upang asalian na kung may aso yung upang asalian nasunduan daw pwede siya putro Vietnam yang punan niya dulu mga bay, dia bilang to. Ito kailangan anak yung duro lang mabihan na di ka mamumura-mura ba? Pamasan ang mga mamucara privat. Bantay tak.
Anak ko batay tiya buga na niya, kay batawa na tanda. Dia nunggu ke waduh. Kay mato na miyang tao, tama na isa kata di mato na miyang pirated. Gani berdetar lah. Niya taman mamatay. Agi di bawah di coba ya. Kita ko ya urona. Tiga lagi matang wala bala, bau pikir di basa. Ano magkara lagi? Ino na may pero ang yang nomor, ay hindi mo di coba ya. Niya bulbul magabdas ka na, ganda mo nang ako. Nama gabdas tak mana gawin apa takman. Naik, sama itu nabi tiron, pangabutan ng mga lambon. Ino to, mutangnya ipo sa mga panabutan lagi, tsaka, ya Allah, iman to na, nga ino to. Hey, namanya nag-iwa miya bubuli ka, nga ba mati, kakapate ang muro na. Bangay ni kakapate. Gusto di mapita na sa malipus, inna lillah, wa inna ilaihi raji'un. Kami yang berada kay siya. Kahit mana nga pingalan na ino ka 2024 na daw mga panamar na siya ko 2025 buhay basang taon ro pa panamar kay dito ko mapita na sa man goodbye dunia na araw mga panamar ay dapat Allahu Akbar mangorin no Allah umaswita no pamakotatan no diyan Ramadan katiyawag tanong mano nabi na pikir ko nabi asi ko maana niyan na kaya daan sa good tiadaan sabali so tao area oto Ramadan naramig mepos nadakarila ipo Allah api pero ang napagkataon na niya karala ang bumudutan si inay no kabat palulid ni betelan kita no mga tukuna pero manawo ni sasakitaw doon na niya oras ang sikat bendo to dapat mga peto gawin na sasapadin na buruan niya alay ubang nga mga so 20 ko Ramadan na ay siya na napag-imbitar na mis kasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan Allah yang ketua guru tano kisah yang ketua bandingannya kantor maraya masa gugur bali-balian yang ketua mga indiwanian kita no taliman nota sa mga kuasa tano sito po data pan karapon ada niya to siya pitaka ada perapon ada disensyon kita ka mama Karim Abdul Kamsa Karim sa Diakwan Abdul may Abdul sa mga Arabakwan Karim Abdul Kamsa sisi sa pitakaka yan yung ko tabugo yung ko kapag isaratan no si ko oras tano mga anggota tano mga kasangkapan tano ilaman ikira mga pipos na mga kaislami wala nga lang na niyang mga 3 lines mga post mabu mga kaislami ay tama na dikir sa gibo pinsiyan bugay na sunso kay isyu yasi ang si Jusa Allahu Akbar puluhan gibo ang views Rapol Margas Paganeron Pol 1643 1643 ada ka 1643 tolongin niyo sa mga rapol niyo bayon niyo aliman niyo kapya niyo 1643 isa para kita na kanili 2 nakon kapya niyo ilay sa number niyo 1643 the next number Margas 135 135 Margas
Next, Rapol Margas, 894. 894. Tapi ada ka, kung ang Margas ka. 894. 894. Ada ka. Tao to. Yan. 894 na no. Margas. 3,000 ago 2 gatos ago 4 ago 7 3,247. 3,247. Ada 3,247. Kau to sa Atagarin. Balasan mo ba? Alam mo ito Next, Rapol Vargas, 1771. 1,771. 1771. Ayadas ka seminar tano na mapita. Ay kunang tanong mapita na si Alin Saad Makadato Aguru sa Marantaw. Sa kanya mo, katawan surapol. Dia din katawan, may bedo ka meron. Diba Last Amargas. Last 424. 424. Bala sa nota, di ko tuhanin tanong, madyan may balawang, kau tuha pagudas, bala sa nota. Siguro nga kami ng pagkaray namin, kung madyan na mawas na naligan kung mga Ramadan. 424. 424. 424. Last call for 424 kati sumargas ka. So 424 na daw. One nine eight two. 1982. 1982. 1982. Ano, Jesus number lang isang payo. 1982. Last call for 1982. Tinag ako bayaw 5, 1982. Sobre Paktiman at Taguyan na Sangibo. Sobre Pagaday 2,732. 2732. 2732 kata mereka auto. Next, Ramon Sobre 1,753. May benar siguro dito. 753. 753. 753 kataya tapi anda tuanga tadi yang dibuka gua
753. Ano? Ito na sudut. 753, auto. Dua pa na naman. Rapol. Rapol 3004 3004 3004 auto 3004. Akay niyo dito na mga doon. Oh, maganda yan. Last number. Last sobre. 1,730. 1730. 1730. Digano din ba ito? Auto, subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. So kira ko pita ka kataya sa William sa management agad kanya seminar pita ka Ibu Binatun